Pangalan ng mga aso namin ay si Winnie. Si Winnie. Ayan, mabait yan. Si Winnie, pinakamabait. Si Tala. Ayan, si Tala. Medyo makulit. Tapos ayan, itong dalawa, si Lockdown, si Trix. Ito si Lockdown. Hi, Lockdown. Hi, Trix. Ayan. Ito si Coco. Hi, Coco. Hi, Coco. Ayan, mabait din yan si Coco, di ba? At naman, ito naman tayo sa likod. Sino yan? Si Faith. Hi, Faith. Tristan. Hi, Tristan. Ayan, nakawala na si Tristan. No? Kugit ako dyan. May nila po si Faith. Ayan. At naman yung dalawang isma. Namatay na po. Yung nanay nila namatay na. Namatay na. Namatay na yung nanay nila. Tapos, ito ko naman po sa inyo guys yung mga namatay na mga anak ni Faith. Ilan ba yung anak ni Faith? Tatlo. Ay, 5. Sino ba yung mga anak ni Faith? Sino yung unang namatay? Magic. Si Magic. Sino pa? Sunod? Lucky. Sino pa yung sunod? Ola. Wala. Tapos yun si Lockdown at saka si Trix naman buhay, di ba? Guys, yung mga pagkain po nila, yung mga malalaki, dog food, pero ayaw nila ng dog food. Kaya kain na lang. Pero yung puti, dalawang puti. Sino yun? Sila Lockdown. Tsaka si Trix. Ano? Matakaw sila sa dog food. Matakaw. Matakaw. Parang ikaw ba yun? Matakaw ka sa kanin. Mga anak po ni Faith, namatay ng distemper. Sakit na distemper. Ay, sakit na distemper. Kaya, pina-injection na namin lahat ng aso namin para hindi walang mabatay ng mga aso. Ito kasi alaga ng mga aso at punta, palambing, saka mabait, saka nalalaro mo. Nilalaro ko. Lalo na makulit sila, diba? Guys, tapos na po yung